So yun pa. And ito yung secret technique kung para hindi ka madaling matalo, no. So nasa inyo. So yun, no. What's up mga Aji. So kakatapos na natin nagkondisyon ng mga gagamba. So nandyan yung mga gagamba, napakadami yan. So baka kasi may laro kami bukas. So sumugod na mano tayo doon. Pinansyar ko to lahat, no. Ito mga Aji, no, tips lang sa inyo. Sige, bigay tayo ng tips kasi may mga bago tayong subscriber, no. So sa mga walang idea sa mga gagamba, ito lang naman mga Aji, based on experience lang to. So kung matagal na kayo nagagamba, alam ko may kanya-kanya tayong diskarte sa paggagamba. Alam ko na kung ano man yung sabihin ko, taliwas dun sa ginagawa nyo, or kung ano man yung ginagawa nyo rin, taliwas din sa ginagawa ko. Pero ito mga Kaji, magbigay na ako ng mga unting pointers, no. Ito para lang naman to sa mga no experience talaga. Kumbaga basic lang idea ng gagamba, no. So ito mga Kaji, gumawa na ako ng content dati about dito. Pero number 1 rule sa paggagamba, fresh yung gagamba nyo. Unang-una bago. Pag pinaakyat nyo sa stick yung gagamba nyo, so yung ginagano, no. So isipin nyo, ito yung stick sa dulo. Tapos alalayan nyo siya ng kamay nyo, hilayan nyo ng unti-unti. Pag pitik nyo ng ganyan mga Kaji, pag release nyo sa gagamba, dapat yan, hindi siya papangking-bangking yung akyat ng gagamba nyo, no. Diretso talaga yan. So malakas yung gagamba. So huwag kayo titingin kung maganda yung gagamba. Kunyari, tala, ganun, tigre na pula, ganun, huwag kayong mag-stick sa mga ganung itsura lang, no? So, paminsan magaganda din yung mga dirty lines na brown, itim, mga ganun. Or yung mga pangit na gagamba na itsura na akala mo ang papangit nila, no? Pero malakas yung pag-akyat. Yun na yun talaga. Number 1 rule yan, malakas yung gagamba. So, patay na 2 gagamba. Kasi puncher yan, so yung isa boy. Basta, gawin na lang natin ganito, no, para mas madali. Tanggalan nyo ng pakil. Pero huwag nyo i-puncher agad. Bukas nyo na gamitin. Para mapakain nyo pa, mapainom nyo ng tubig para maliksi siya. Kasi mas maganda yung gagamba na hindi papalag, no. Yung tatakbo-takbo lang siya para hindi siya mamamatay mga Kaji. So ang idea nun is para maging alerto yung mga gagamba nyo. So ano pa ba ang technique? So huwag kayong magmintis sa pakain. Lalong-lalo na kung naglo-load kayo. So kami ngayon mga Kaji, naglo-load na tayo ngayon, no. So hindi na kasi to laro-laro na lang. So it's more on sports, saka may money involved, and mahirap gawin yung gano'n, no, na hindi tayo mag-load, lalo pa ganito na medyo may mga money involved na paminsan. So yung records naman natin mga Kaji, lalo pa ngayon itong mga nakaraang mga araw, no, kung seryoso ang laro lang. So yung laro namin nung last time, 17 wins, 17 fights, 13 wins, 4 loss kami. So itong pangalawa, balik namin doon. So sa 12 fights namin, 2 tabla, 2 talo, 8 panalo, no. So 2 talo lang kami sa 12 fights. So yung isa naman, 4 na gagamba ko, yung napalabang ko. 3 wins, 1 draw tayo doon sa isa, no. So mahirap na kunin yung mga ganong wins, lalo yung mga nandito din, malalakas din yung mga nandito, no. Pero yung mga nakaraan din mga Kaji, may mga talo din kami. Pero ngayon, ilang linggo na ba, so almost panalo naman tayo lagi. So yun, ano pa ba? Sa ganito yun mga Kaji, no. Kung talagang nagkukondisyon kayo ng gagamba nyo, so may tiwala kayo sa gagamba nyo, alam nyo yung laro ng gagamba nyo. So alam nyo yung paglalaban yung pera nyo mga Kaji. So yan pa, isa yan. Yan, ano ba ba? Ano nga ulit yung pointers natin? Ulitin natin, no? So fresh yung gagamba, walang sira yung gagamba. Pangalawa, puncher, practice sa gagamba. Pangatlo, huwag kayong magmintis ng pakain, lalong-lalo kung naglo-load kayo. So yun pala, iwalay natin yun, pakain, pangatlo, pangapat yung load. So nasa inyo yan kung paano kayo mag-develop ng load nyo. It's more on trial and error situation mga Kaji, kasi kinukompute din yun per ml, pero ano. Pero nasa inyo na lang yun, pero abangan nyo, baka mag-release din kami ng gamot. So nasa inyo yun kung gusto nyo subukan yung load natin, pero garantisado yun mga Kaji. So basta fresh yung gagamba nyo, hindi kayo magmintis ng pakain.
nandun naman sa record namin yun, no? Sa laro ng mga gagamba namin, lalo na pa yung nakakondisyon. So, wag lang kayong maging tamad sa pagkakondisyon, yun talaga. Number 1 rule yun. Huwag kayong maging tamad sa pakondisyon. So, pag umaga, yun pa pala, pag umaga, patayihin nyo, paarawan nyo ng konti. Painumin nyo ng tubig din. Sa inyo na lang yun kung paano kayo mag-apply ng load, paano kayo magpakain, anong oras nyo gusto, anong oras mas available sa inyo. Pero may tamang oras doon, pero it's for you to find out, mga Aji. So, nasa inyo yun kung paano kayo mag-pointing. So, hindi namin pwede i-disclose na lahat, no? Kasi naglalaro na rin kami and may mga kalaro din kami dito. So, yun lang, mga Aji, no? Sana nabigyan ko kayo ng pointers. Quick pointers lang, no? So, ito yun, mga Aji. Nalaro natin nung last time. So, ilan pa ba to? 2, 4, 6, 8, 10. 10 pa to. 10, bakante yung dalawa. So, ito yung mga 8 panalo, 2 tabla, no? So, ito yun sila. Tapos 2 talo yung bakante, naka 2 talo. So, abangan nyo may mga ganda tayong mga content, mga Aji. Kasi mabibigat yung kinukondisyon ko para sa inyo lang to. So, itong laman ng kaha na to, itong pulang kaha na to, mga Aji, para sa inyo yung laban na nandito. So, pasilipan na natin kayo, no? Grabe sa haba itong mga gagamba na to. Ayan, no? So, front camera kasi gamit natin, no? Pero, pakita ko sa inyo ito mamaya after ng video na to. So, salmon, itim na gagamba, Jensen, kung ano-ano pa, mahaba to. Tapos, meron pa dito derby size na, pang entry level, no? PM to good size, mahaba. So, yun lang. Sana nag-enjoy kayo, sana bigyan ko kayo ng mga pointers, no? So, ito lang naman, again, para to sa mga beginner lamang po, yung mga walang idea sa paggagamba. Kasi alam ko naman, tayo mga nagagamba, so, may mga pride tayo sa pinagagawa din natin, no? May kanya-kanya tayong diskarte, so, mahirap naman na, ayun nga, magturuan tayo ng kanya-kanyang diskarte natin. So, respetuhin natin kung anong ginagawa ng isa, respetuhin natin kung anong ginagawa ng isa. So, ito yung sinasabi ko, what works best para sa inyo kung nanalo kayo sa ginagawa ninyo. Pagpatuloy nyo lang, huwag nyong baguhin. Pero kung natatalo na kayo, adjust din. So, may ibig sabihin nun, may mali. So, yun pa. And, ito yung secret technique kung para hindi ka madaling matalo, no? So, nasa inyo yun. Ikaw mismo, ikaw na nagagamba, ikaw na nagbabato ng gagamba, huwag kang maging mabait kasi kung naglalaro ka ng sugal, naglalaro ka ng pustahan, huwag kang magpapartida. So, much as possible, habulin mo mga alamangka or pares kayo. Kasi kung lugi ka, 8, 9, then parehas lang sa kaha or mas malaki pa siya sa kaha, mag-thank you ka na lang sa pera mo, baka 3 fights pa lang uuwi ka na. So, yun lang. Again, ako po si Gagambino. So, yun lang yung payo ko sa inyo. And keep safe. Stay intact with your family. Yun lang po. Maraming salamat.